Genesis 17, ang pagtutuli palatandaan ng kasunduan. Nang siyamput siyam na taon na si Abram, nagpakita sa kanya si Yahweh at sinabi, Ako ang makapangyarihang Diyos. Sumunod ka sa akin at ingatan mong walang dungis ang iyong sarili habang ikaw ay nabubuhay. Ako'y makikipagtipan sa iyo at lubhang pararamihin ko ang iyong lahi. Pagkarinig nito'y nagpatira pa si Abram Sinabi pa sa kanya ng Diyos, ito ang aking tipan sa iyo, ikaw ay magiging ama ng maraming bansa, hindi na Abram ang itatawag ko sa iyo kundi Abraham, sapagkat ngayon ginagawa kitang ama ng maraming bansa. Pararamihin ko nga ang iyong lahi at magtatatag sila ng mga bansa at may magiging hari sa kanila." Tutuparin ko ang aking pangako sa iyo at sa iyong lahi habang panahon at ako'y magiging Diyos ninyo. Ibibigay ko sa iyo at sa iyong magiging lahi ang lupaing ito ng kanaan na iyong tinitirahan ngayon habang bilang isang dayuhan. Ito ang magiging pag-aari nila sa habang panahon at ako ang kanilang magiging Diyos. Sinabi pa ng Diyos kay Abraham, ikaw at ang lahat ng susunod mong salinlahi ay dapat maging tapat sa akin sa ating kasunduan. Ganito ang inyong gagawin. Lahat ng lalaki sa inyo ay tutuliin at iyan ang magiging palatandaan ng ating tipan. Lahat ng lalaki na isisilang sa inyong lahi ay tutuliin pagsapit ng ikawalong araw kasama rito ang mga aliping isinilang sa inyong sambahayan, gayon din ang mga aliping binili sa dayuhan. Ang palatandaang ito sa inyong katawan ang magiging katibayan ng ating walang katapusang kasunduan. Ang sino mang lalaking hindi tuli ay ititiwalag sa iyong lahi sapagkat hindi siya tumupad sa ating kasunduan. Sinabi pa rin ng Diyos kay Abraham, Hindi na saray ang itatawag mo sa iyong asawa kundi Sara, sapagkat siya'y pagpapalain ko. Magkakanak ka sa kanya at siya'y magiging ina ng maraming bansa, may magiging hari mula sa kanya mga salin lahi. Muling nagpatira pa si Abraham, ngunit napatawa siya ng kanyang maisip na siya'y matanda na. Nasabi niya sa sarili, magkakaanak pa ba ang isang lalaki na sandang taong gulang na? At si Sara maglilihi pa ba siya gayong siya ay siyam na pung taon na? At sinabi niya sa Diyos, Bakit hindi na lang po sa si Ismael ang magmana ng mga ipinangako niyo sa akin? Kaya't sumagot ang Diyos, Hindi ang asawa, hindi. Ang asawa mong si Sara ay magkakaanak ng isang lalaki at tatawagin mo siyang Isaac. Makiki-pagtipan ako sa kanya at sa kanyang lahi magpakailanman. Tungkol naman kay Ismael, ipagkakaloob ko ang kahilingan mo, pagpapalain ko siya at pararamihin ko rin ang kanyang lahi. Magkakaanak siya ng labindalawang prinsipe at magiging bansang makapangyarihan ang kanyang salin lahi. Ngunit ang aking tipan sa iyo ay matutupad kay Isaak na isisilang ni Sarah sa isang taon sa ganito ring panahon. Pagkasabi nito, nilisan ng Diyos si Abraham. Nang isang araw ring iyon, ayon sa utos ng Diyos, tinuli ni Abraham si Ismael at lahat ng lalaki sa kanyang sambahayan maging ang aliping ipinanganak doon o binili. Si Abraham ay siyam naput Syam na taon na nang tuliin. Si Ismael naman ay labing tatlo. Tinuli sila sa parehong araw at noon ding araw na iyon tinuli ang kanyang mga alipin.